magkasama, na parang wala nang sisira ng lahat. Sama parang wala nagsisira ng lahat. Ito bakit na dumating ang oras na ito? Sabi mo, di mo ko iiwan, di pababayaan na ako'y mag-isa. Hindi ba't sabay tayong tatanda? Bakit bilang ka Ano ba ito? Shotgun roll. Gagawin ko. Gagawin ko.